powered by Johnny. Magandang araw sa inyo guys. Ngayon araw na to may chichikin tayong beer cooler. So ang brand niya is True. Tignan natin sa loob guys. So itong unit na to ginagamit nila sa chiller to, chiller type. Nagamit nila dito linalagay yung mga keg ng beer. So inaano nila to sa mga restaurant, yung mga drop beer. So nakalagay yun sa keg. So ito yung palamigan niya na chiller. So checkin natin guys kung anong problema. Ang complaint nila guys, hindi umaandar ang compressor. So checkin natin. So ayan guys, ito ngayon ang likod ng ginagawa ng chiller natin. So yung condenser fan, ito yung compressor. So subukan natin paandarin ngayon itong unit. Sabi nila yung compressor hindi daw makaandar. So tingnan natin ngayon, subukan natin isaksak. So gawin natin ngayon guys, ang isang linya ng power, lagyan natin ng clamp ammeter. Tingnan din natin yung amperahe. So iset natin clamp ammeter natin sa amps. So ayan guys, subukan natin ngayon kung aandar ang compressor, kung anong problema niya. So ayan guys, pinipilit paandarin ng capacitor yung compressor. Tingnan pa natin ulit kung pipilitin niya pa rin paandarin kung ilang amperahe. Sana hindi pa stuck up ang ating compressor. Guys, 15 amps. So pinipilit ng starting capacitor natin paandarin, pero hindi niya pa rin mapaandar ang ating compressor. So ngayon gawin natin guys, bukan natin gumamit ng isang klase na capacitor, yung solid state booster. Bukan natin kung kaya niyang paandarin yung compressor natin. Ayan guys, bunutin muna natin. So ito guys, ito ngayon ang subukan natin, tong 3-in-1 start solid state relay start capacitor combination. So ginagamit namin to guys kung mga compressor na mga hard start na hindi kayang paandarin ng original na capacitor kahit nagpalit na kayo ng bagong capacitor na original. So subukan natin to guys kung kaya niyang paandarin. So ito yung itsura niya guys. So ito papasok niyo sa mga terminal ng compressor. Ito na mismo. So yung relay niya at saka yung capacitor magkasama na dito. So combo na siya. So ayan, solid state relay overload start capacitor combination, 3-in-1 na siya. So ayan guys, subukan natin kung kayang paandarin ng ating combination na start capacitor solid state. So buksan natin guys itong sa mga terminal niya. Tanggalin muna natin yung lumang
starting capacitor niya. Yung overload natin guys, overload tsaka yung relay, so tanggalin natin yan. Tanggalin din natin yung capacitor niya guys. Ito yung capacitor niya. So ito ang starting capacitor niya guys. So tinanggal na rin natin. Tinanggal natin mga connection sa lahat ng terminal. So ito ngayon guys ang ipapasok natin. Sasalpak natin doon. So ito guys, kung makikita nyo, ito yung wiring diagram niya. So kung ito yung compressor nyo, ito yung common start running. So ang white nya, yun ang starting, itong white. So mapupunta to sa start ng compressor. Tapos yung run, itong red. Tapos yung black, ito yung sa common ng compressor. So itong dalawa, ito yung power nya guys. So ayan, kung makikita nyo sa ating susundan nyo lang yan. So ito papasok sa mga terminal ng compressor. May terminal ano na siya, black. So ipapasok na lang natin yan. So talaga isubukan natin. So ito yung mga original na components niya guys, relay at overload. So tabi muna natin yan. So ito yung power guys. So ngayon connect na natin yung ating so guys, ito yung common, ito yung starting, ito yung running. So iko-connecta natin mga terminal natin. So ang block natin guys, sa diagram, ito yung common. So ipapasok lang natin yun dun sa common. So ang starting natin guys, itong white. So isalpak lang natin din yan dun. Yan. Tapos ang running natin red. So isalpak rin natin dun. So yan na guys, nakasalpak na. So ito ngayon ang ating power line, itong dalawa. So i-connecta lang natin sa power line natin guys. Ito yung power natin. So try natin connecta guys. Ayan. So ito yung power natin guys,
ating booster. Ito yung power sa plug natin, dalawang to. So kabit muna natin ang temporary guys, saka natin ayusin pag umandar na. So try lang muna natin i-hook up dito. So ayan. Try muna natin guys sa tape-an, temporary lang. So para hindi magdikit. Ayan. So ayan guys, nakakabit na. So ngayon guys, testing natin kung aandar siya. So ngayon, para mas maganda, lagyan din natin ng clamp ammeter. So ito yung plug natin. So pwede rin natin ilagay dito yung clamp natin guys sa power. So yan, para makita natin kung ilang amperahe kung sakaling tumakbo guys. So ito guys, ginagamit namin to guys, itong 3-in-1 solid state relay na to, overload. Kung minsan yung mga compressor, mga hard start na, so yung mechanical niya sa loob parang mahirap ng paandarin kahit nagpalit ka na ng original na capacitor. So parang booster din siya. So yan yung ginagamit namin. Pero kung minsan nadadala pa na mapaandar yung compressor, pero minsan pag talagang stock up na yung compressor, talagang hindi niya na kayang paandarin yun, talagang mapipilitan na tayo magpalit ng compressor. So karamihan naman pag gumagamit kami nito is gumagana naman siya, mapapaandar niya. Yun na yung parang pinakahuling ano niya. Kung sakali nang hindi na mapaandar, yun talagang nagde-decide na kami magpalit ng compressor. So sa ngayon guys, subukan muna natin baka mapatakbo pa ng ating solid state overload capacitor. Kasi parang ano to sisipain niya pa yung mas malakas kasi to kaysa sa original ng capacitor. So kumbaga parang ikakrank niya ng gusto, ibuboost niya yung ibuboost niya sa starting para umandar ang ating compressor. So subukan natin guys. So ayan guys, try natin connecta. So ayan guys, ito yung plug natin, ito yung power cord natin. So try natin saksak ngayon. So tingnan natin kung kanina hard start siya, pumapalo ng 15 amps kasi hindi niya pa mapaandar ang compressor. Kaya ngayon naglagay tayo ng 3-in-1 solid state relay combination. Tingnan natin kung mapapaandar niya guys. So try ko nang isaksak. So tingnan natin ang amperahe ng compressor. So ayan guys, kung makikita nyo, umandar ang compressor natin. So yan ang amperahe niya, 3.1. So kung makikita nyo kanina, diba, hard starting siya, pumapalo siya ng mga 15 amps, hindi niya mapaandar ang compressor. So ngayon umaandar ang ating compressor at sisimula na lumamig yan guys. So itong initial na amperahe niya is 3.1. So napaandar ng ating solid state overload ang ating compressor. So karamihan kasi guys, pagka hard start na yung compressor, kahit magpalit ka ng
original na capacitor niya, hindi niya pa rin mapaandar kasi yung mechanical niya sa loob parang ano na, may gastado na. So ito yung last resort na ginagamit namin, itong solid state relay overload start capacitor combination. So ito yung parang pinaka booster niya. So kung halimbawa hindi natin napaandar, yun, that's the time na saka na kami nagde-decide ng magpalit na talaga ng compressor. So ayan guys, maganda pa yung andar niya. So ngayon guys, umandar na siya, pwede na nating ayusin ang ating wiring at para mapaandar na ng maayos. So itong condenser fan natin na dinisconnect muna natin, itatap na rin natin yan dun sa power line para umandar na rin ang condenser fan natin. So ngayon ayusin natin yung wiring natin para mapalamig na siya ng maayos. So at least guys, umandar ang ating compressor dahil sa ating linagay na booster. So yun lang guys, malaking bagay itong mga 3-in-1 solid state. Kahit sa lahat ng ginagamit to, pwede rin sa domestic na refrigerator, commercial refrigerator, mga freezer, basta replace, yan nakalagay dito, replace all 3 electrical components on all capillary system. So sa pang household o kaya mga kahit anong refrigerator o freezer, kayang paanda rin ito guys. Pero kung halimbawang talagang tight na yung piston niya sa loob, masikip na, hindi na kaya, so that's the time na papalitan na talaga siya ng compressor guys. So ayan, ganda ng takbo niya guys, 3.3. pag lalamig pa yan, bababa pa yan guys. So i-wiring na natin ng maayos guys para mapaandar na natin at matesting tong unit na to. So ayan guys, yan yung unit natin nakasaksak. So itong mga relay, yung mga overload, tatanggalin na natin yan. So hindi natin gagamitin. So kakatin na natin yan. Baguhin na natin yung wiring guys. So ngayon ito yung kinonekta yung original ng linya sa condenser fan. So wala na to guys. Tuloy na natin yan. So ito kailangan, ito pa isang linya sa isang fan. Hindi na rin yung kailangan itong relay. Tuloy na rin natin. So ito yung wire ng papuntang capacitor, itong dalawa na to, yung original may capacitor pa kasi, so tatanggalin na rin natin to. So ito na guys yung lumang relay saka yung lumang overload. So yan natin kailangan to. Ito kasi compact na to, lahat na nandito. So yun lang, sundan mo lang yung wiring, connecta mo lang yung power dito sa line 1, line 2, itong power nya. Tapos yung common start and running, ayan, yung ipapasak nyo doon sa mga terminal ng compressor. So yun guys, wiring na rin natin yung fan natin, sasabay na rin natin. So ngayon guys, ito yung sapa natin. So sasabay lang natin yan sa compressor.
So ito ngayon guys, so ipitan nyo lang yung mga pagpasok ng terminal. Ayan. Para walang loose, ipitan nyo lang. Ayan. So yan ang magiging ganyan ng itsura niyan guys, ang connection. So iayos na natin guys para mapaandar natin ng tuloy-tuloy. So itong capacitor lalagay na lang yan sa ibabaw sa loob. So kung malito kayo guys sa mga connection, sa mga compressor naman guys, nandito yung cover. Kung makikita nyo, ayan o, CSR, so common starting running. So yun yung susundan mo guys dito rin sa capacitor natin. Ayan, common starting running. So may mga kulay yan. So yun din, susundan mo lang yung mga wiring connection yun. So ayan guys, so ilagay natin cover natin. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to Ayan. So pandarin na natin guys para matesting natin. So ayan, ito yung common natin, itong black. Lagyan din natin ng clamp ammeter para makita natin kung umaandar ang ating compressor. So ayan na, saksak natin ngayon guys. Bukan na natin guys. So ayan guys, nasa 3.4 bababa yan habang lumalamig guys. So ayan, maandar na rin natin condenser fan, compressor natin maandar na rin. So ayan guys, condenser fan natin, yung condenser unit. So ayan guys, gandang handle mo guys. Habang lumalamig yan, magdadrop tong ating amperahe. So yun lang guys, yun lang ang may titip ko sa inyo. Pagka nagpalit na kayo ng capacitor na bago at ayaw pa rin umandar, subukan nyo bumili ng 3-in-1 na solid state relay overload. So ito kasi parang booster to eh. So talagang parang dodoblehin niya pa yung sipa ng capacitor para umandar ang compressor. So ito yung mga ginagamit na namin pag mga hard start na yung mga compressor namin. So guys, sa mga freezer, chiller. So meron naman yan guys na kung ilang horsepower. Ayan, nakalagay dito kung ilang horsepower. So susundan nyo rin kung hanggang saan yung kaya ng horsepower nyo. Yun din ang bibili nyo na 3-in-1 na start solid state relay. So ayan guys, kung makikita nyo, maganda na yan. Nag-drop na rin ng amperahe natin, 3.1.
So magandang under nyo guys. So yun lang guys, yun lang ang maibigay kong tips sa inyo. So hanggat maaari, may sasalba pa yung compressor nyo pag gumamit kayo nito. Pero kung hindi na gumana at gumamit kayo nito at hindi na gumana, so yun, talagang palitan na talaga ang compressor nyo. So yun lang guys, sana nakapagbigay ako sa inyong konting guide kung paano paggamit ng 3-in-1 solid state relay. So maraming salamat sa pagnood nyo guys. Stay safe always. God bless. So ayan, meron tayong container na dumating guys. I-hook up naman natin yun. So ayan guys, sisimula na lumamig ang ating chiller. Uy.